Tol, may dala yung kaibigan natin na si Yuno Aviary ng Visual Dan Palo. Ayan po mga ka-idol, oh. Na DNA cock po yan. Par Blue Opa Dan Palo. And then at saka yung Blue Opa Ewing Dan Palo natin mga ka-idol. Ayan, oh. Solid yung pagka-visual niya na Dan Palo mga ka-idol. Sa mga gusto na kumuha dito ng Par Blue Dan Palo, yan 65,000 po presyo niya. Tapos yung Blue Ewing Dan Palo natin ay 75,000 mga ka-idol. Ayan po, oh. Talaga solid. Solid yung pagkano niya, oh. Tignan nyo maayos mga ka-idol yan, oh. Yan, solid, oh. Talagang napakalinis. Visual Dan Palo yan, ha. Yan, oh. Pati yung Par Blue yan, oh. Nagpakita pa ng gusto sa atin, oh. Mga ka-idol, oh. Napakaganda na Visual Dan Palo po yan, ha, mga ka-idol, ha. Sa mga gusto mag-avail niyan, ayan po, indicate natin yung contact. Tayo mga ka-idol, dito nasa Bukawi tayo ngayon. Ayan, oh, napakaraming tao ngayon, lalo na sa mga nagmamanok dito na mga sabungero. Tapos hindi lang yun, mga nagtitinda mga aso dito, mga pusa, mga ibon. Yan, if ever na gusto nyo pumunta dito, pasyal lang po kayo. Kung saan man kayong dako ng lugar ninyo, pasyal lang kayo dito sa Bukawi Pet Market, dito sa bandang Bulacan mga ka-idol. Tayo, meron tayong mga available na binebenta dito ng mga ibon mga ka-idol. Ito, bali if ever na gusto nyong kumuha ng mga ibon, kontakan nyo na lang po ako at saka indicate po natin yung mga contact number ng mga kaibigan natin dito, nakasama natin dito mga ka-idol. Ito, meron pa tayo mga available na mga Lutino. Yan, 3.5 pares po yan mga ka-idol, ha. Tapos meron din tayong mga Personata. Yan, nasa 2.5 na lang po yan mga ka-idol. Tapos ito yung mga Opa Split Ino natin na last na lang po yan. Sa susunod wala na tayong madadala dahil out of stock na po tayo mga ka-idol. Naubos na po yung mga Opa Split Ino natin. Tapos last 2 pair na lang po ng mga Opa Red Factor line po natin. Last na lang po yan mga ka-idol, ha, dahil naubos na po lahat ng mga stocks natin mga ka-idol. Tapos yan pa, yung mga iba natin mga low mute. Yan, sa mga gustong kumuha ng mga pang pet shop, yan, oh, nasa 200 isa. Bibigay ko na sa inyo mga ka-idol, 400 pares mga ka-idol, ha. Tapos ito yung mga Par Blue and then Par Blue Ewing, nasa 1,500 po yan mga ka-idol, oh. Tapos ito naman back to back Personata na Mauve Personata. Yan, 1.5 pares mga ka-idol, oh. Project Black na yan mga ka-idol, ha. Yan po mga ka-idol, i-update ko lang po kayo. Tapos meron pa tayo mga budget dito ay Geo Aviary. Yan, 3.5 pares. Yan. Yan, oh, napakagandang dan, oh. Visual Dan Palo. Ito po yung may-ari, oh. Yan, Yuno Aviary. Yan. Sa kanya po yan, DNA cock po yan mga ka-idol, ha. Yan, oh, solid. Yan. Nani ito? Ito yung Par Blue Ewing Opa Personata mga ka-idol, oh. Magkanya par? 4,000 mga ka-idol, oh, sa mga gusto mag-project ng mga Opa Personata yan, oh. Yan, napakaganda. Solid yung Par Blue niya, oh. Talagang yan, Green Opa Split Pale Proven Hen. Magkano? 1.5 na lang. 1.5 na lang mga ka-idol, oh. Napakalinis niya, no. Project Opa Pale ka na dyan, no. Proven Hen pa yan mga ka-idol, yan, oh. Pero ito yung mas gusto ko dito, oh. Yung
Par Blue Dan Palo, DNA Cock. And then ito pang isang Blue Dan Palo mga ka-idol, oh. DNA Cock din yan. Magkano yung presyo mo kanina pa? Par Blue Dan 75 hanggang 40,000. Ha? 50,000 negotiable pa pala yan mga ka-idol, oh. Dan Palo na Par Blue 50,000 mga ka-idol. Blue Dan Palo. Higit na yun. Magkano? Ha? 60 negotiable pa mga ka-idol, oh. Etong Blue Dan Palo. DNA Cock mga ka-idol yan, oh. Napakaganda. Solid. Yan, sa mga gusto bumuha kay Yuno Aviary yan mga ka-idol, ha. Indicate natin yung Facebook niya at saka messenger niya para if ever na gusto nyo tumawad, kausapin nyo na lang po mga ka-idol. Ayan, oh. Solid visual Dan Palo po yan, ha. Yan, mga kakatail naman po meron. Magkano yung kakatail mo, boss? 1,000 na lang. Isa. 1,000 isa mga ka-idol, oh. Matured na yan, oh. Ready to breed na. Ayan, oh. Napakagandang mga kakatail mga ka-idol, oh. Kay Yuno Aviary yan, oh. Ayan po si Yuno Aviary. First in the world. Yan mga ka-idol, oh. Yan, Dan Palo. Mga ka-idol, oh. Napakaganda, solid. Idol, may dala yung kaibigan natin na si Yuno Aviary ng Visual Dan Palo. Ayan po mga ka-idol, oh. Na DNA Cock po yan, Par Blue Opa Dan Palo. And then at saka yung Blue Opa Ewing Dan Palo natin mga ka-idol. Ayan, oh. Solid yung pagka-visual niya na Dan Palo mga ka-idol. Sa mga gusto na kumuha dito ng Par Blue Dan Palo, yan 65,000 po presyo niya. Tapos yung Blue Ewing Dan Palo natin ay 75,000 mga ka-idol. Ayan po, oh. Talaga solid. Solid yung pagkano niya, oh. Tignan nyo maayos mga ka-idol yan, oh. Yan, solid, oh. Talagang napakalinis. Visual Dan Palo yan, ha. Yan, oh. Pati yung Par Blue yan, oh. Nagpakita pa ng gusto sa atin, oh. Mga ka-idol, oh. Napakaganda. Na Visual Dan Palo po yan, ha, mga ka-idol, ha. Sa mga gusto mag-avail niyan, ayan po, indicate natin yung contact number ng kaibigan natin, si Yuno Aviary. DNA Cock po yan mga ka-idol, ha. Sa mga gusto mag-project ng Dan Palo, ayan po, oh. Yan, solid, oh, mga ka-idol, oh. Yan, yung Dan Palo ni Yuno Aviary, mga ka-idol, yan, oh. Solid, oh. Napakagandang Dan Palo mga ka-idol, oh. Visual na visual talaga, oh. Yan, yung Dan Palo dito, dala ng ating kaibigan. Yan mga ka-idol, ha. Para if ever na gusto nyong tawagan or makausap ang ating kaibigan na si Yuno, yan. Para if ever na gusto nyong kuhanin yung Dan Palo niya, yan po yung Dan Palo na visual. Yan mga ka-idol, oh. Solid pagka-visual niya, oh.